Maghanap ng manok na tila nasa loob ng bunganga, mga kamisilaw. Diba? Malawak yung madlong. No, Brad, yung madlong, yun ang pinakadabi. Malawak. Pinaka yung mga sigan. Malawak ba yung sabi pa? Laga ko yung bato doon, gusto yung mga bato ganito. Yung mga sinakay ko, sinakay ko yung mga sigang. Ako yan. Nabuhay ka dahil ko. Nabuta ng baha. Bakit? Isang naon ng patay doon. Marami yun. Pero ito, sumating yung ano, malapit yan dito, no? Hanapin niyo ko rin, no? Malayo-layo pa po ng konti. Kung magkasa yung tubig dyan, 8 kilometro. Pero hanggang saan yung ano nito? Inaabot. Ito lang. Depende sa ano. Ayan. Paksak-paksak. Pataas yan. Wala, hindi pa tumahan. Kasi alatapos tumahan kami. Pagpal yung mga dito. Ay, grabe na tayo. Hindi ka na! Saan paras? Oh! Kaya napisili ka. Magpagaya na kayo. Wala na, bato dyan. Ano na kayo? Pambita muna kayo. Naka-YouTube kayo. Naka-YouTube daw kayo. Naka-YouTube. Pinilang ka? Lars TV. Lars TV. May bato ba yan ah? Yan! May bato ba yan oh? Lars TV. Panorin nga. Lars TV. Ay, gano'n. Mga ano. Mga TikTok. Siguro mga... Ay, TikTok ay! TikTok boy, TikTok. Oh, TikTok. TikTok. Naka-vlog kami! Naka-vlog kami! No, ang TV ha. Support nyo ha. Follow nyo ha. Pero, si Lar TV. Kung naman si Boss TV dyan. Lar, tsaka Larba. TikTok. Ay, yung pangalan nyo, Lar TV. Ay, saan o? Lar TV. Ay, Lar TV. Wala man nabigas. Gawa ka na ng bata. Ito magaling to. May bahay namin dito marami. Nandun, pre. Buntok ka naman, boss. Yan lang. Kiri. Sino yung pinakamalalim doon? Malalim ka na doon. Kung mas malalim pa doon? Ayaw ano doon? May tinatalo lang doon. Doon. Tara, mga takot. Ito yung daan ha. Dito pre. Direct. Kayo pa? Gano'n nga ito rin na kayo? Gano'n kalayo? Siya! Kiri na boss, kiri. Kiri. Oh! Boys, kiri. Kiri? Oo.
Ayun na, kaway ka kaway. Hi guys! Special kami ngayon dito! Kami lang tao! Magkilado na kami dito! Binayaran dami yun eh. Balik mo na lang. Kaya malapit ito. Hindi mo tayo pupunta doon, oh? Di ba tayo? Mystery! Yun.
Wala, video pa lang to ah. Video to, video.